Just get home. Mag-unboxing tayo ng humidifier. Ta-da! It's 139 SAR. So sa peso, mga 16 o 17 yung peso. Ay! Pok mo. Ingitang baday. Ha? Dahil ingitang baday. Bakit? Sino na ingitero yun eh. Nalagyan natin siya ng tubig. And mineral water. Tapos, lagyan natin siya ng scent. Bango. Yan. Ano bang flavor na ito? Tago ng mata ko. Peach. Peach flavor. Cover natin. Tapos on. Saan ba ang on nito? Kailangan mo pera isaksak. Tenente yan. So proceed tayo sa sala. Proceed tayo dito. So yan na, open na natin siya. Parang ay, Pokemon, gulat ako. Ayan na siya, humidifier. First time mo kasi mag-unboxing nito. Ayan, di ba iba kulay niya, di ba? Tanan! Oh, para sa nahihirapan. Parang nebulizer na rin kasi ito eh. Ayan, ganda di ba? Bango, peach. Peach flavor. Sorry, mali. Okay, dyan na muna ang aking vlog. Please like and subscribe my channel. Saudi pa mo. Thank you.